Kasibayo ko pala niya, Kuya Artie Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, no, pinadalan nga tayo ng M&M Petichan. So authentic Kapampangan Petichan guys. So nano yung wari yung Petichan? So yung Petichan guys, ya piniling gagawan dang wala mga aos dang chicharon. Pero kareng mga tuwa, mas balo dang aos kanini is Petichan. Itong pagpiesta tapos ay luto mo. Tara magluto tayong Petichan na. So ya pinitang gagawan dang itang aos ng tamo ping chicharon. So perfect na perfect ya guys. Syempre ya pining gawan dang almusal, lunch, tapos happy na rin gawan dang kaini, dinner. And then syempre karetang palainom. So ya pining gagawan dang pulutan. Syempre ne guys, perfect na perfect yung Petichan nung ating kang kayabing nasi. And then syempre habayan namin yung ensalada. Tapos nung hiyakabisang masuya guys, ating kang gay atsara. Yapining atsara Kapampangan. So mostly naman kareng Kapampangan guys, gagawa na laging ensalada. Ensaladang mangga natin yung sibuyas. Tapos atin yung mangga, tapos kamatis. And then syempre habayan namin kay bago. Happy ni guys, oh. So pedala na ako yung gay M&M Petichan, aslam, tapos atsara, bopay tang ensaladang mangga. Pero available ka rin yung pedala daw extra products rin guys ne. So yung peka products damo, yapin rin na rin Petichan damo. So atin lang party trays, itang brown pack daw po, itang resealable pack. Yun na pala yung pag-usapan natin ngayon kung magkano ba itong mga authentic Kapampangan Petichan or yung mas kilala sa tawag na chicharon. So ito yung mga party trays nila. So check natin guys. Ito siya. So yung mga party trays nila guys, so may 1/2 kilo sila guys. Ito siya. So kung makikita nyo ng kabalen, napakarami nung 1/2 kilo nila. Ayan siya guys. So sealed na sealed. And then kapag nag-order kayo, dun pa lang nila iluluto guys. So pagdating sa inyo, for sure, mainit pa yan. And then meron din silang 1 kilo. Yung ano pala nila, yung 1/2 kilo is 445 pesos. Ito siya, yung sa party tray. And then ito yung pinaka 1 kilo nila guys. So 790 pesos. And then yung 1.5 kilo naman nila, so papakita ko siya guys. Pinaka price niya 1,135 pesos. Ito siya. So perfect na perfect siya guys. Itong party trays nila kung may okasyon kayo. Alam niyo naman yung mga Kapampangan is mahilig talaga sa mga Petichan or yung tinatawag nito chicharon guys. So pwedeng pampulutan, pangulam, tapos pwedeng parang gawin chichirya guys. And then guys, no, dun sa resealable packs nila, so may available sila 150 grams. So ito siya guys, 130 pesos. And then yung 200 grams naman nila, 185 pesos. And then sa brown packs nila guys, so may available silang 140 grams, 110, and then 1/2 kilo, 345. So 1 kilo naman nila guys is 690 pesos. Yun ka balen, bali titikman na natin yung Petichan or yung tinatawag na chicharon. So ito yung pinaka-authentic Kapampangan Petichan guys. So perfect na perfect. Naalala ko pa nung bata pa ako guys, pag may disperas na ng piyesta, so ito na yung niluluto, tapos pinapapak mo siya. So bukas muna tayo ng ng pineapple juice guys. Perfect! Perfect na perfect to guys. Kakain tayo ng Petichan or chicharon. Yun ang kabalen, bali titikman na natin yung Petichan ng M&M Petichan. So ito guys, dip ko siya sa mismong suka. So ito yung suka na pinadala sa akin ng M&M Petichan guys. So samahan natin siya ng kanin. Napaka-crispy niya guys, no? Maririnig mo yung pinaka-crunchiness ng Petichan nila or tinatawag na chicharon guys. So ang ginagawa ng owner guys, nung nakausap ko siya, sabi guys, niluluto muna talagang tinatanggal yung pinakamantika ng Petichan. And then sa pangalawang luto, no, doon na siya magiging crunchy. So lalo na siguro pag mainit to guys, sobrang crunchy.
And syempre no kabalen, perfect na perfect din yung Petit-Chan kung sasamahan mo siya ng ensalada. So buksan ko muna guys itong pinadalang bagoong. Ito siya guys. So yung suka Kapampangan guys, literal na ganito lang siya no. Suka, tapos may sili, may bawang, may paminta, and then may sibuyas. So perfect na perfect to sa Petit-Chan. So titikman na natin na may ensaladang mangga. Yan siya guys. And syempre no kabalen, hindi ako masusuya kasi pinadalan ako ng atsara ng Authentic Kapampangan Petit-Chan or M&M Petit-Chan guys. Actually guys, ganitong lasa nung authentic atsara din ng mga Kapampangan. So perfect na perfect to no. Sana soon nagkaroon din ng ganitong products si M&M Petit-Chan guys. So ito yung suka, yung bagoong nila guys, ang sarap. So yung ibang bagoong guys, malalasahan mo talaga yung harina. Ito, ang sarap niya, yung alat tsaka yung sweetness. Ito kasi favorite ko rin sa bagoong yung may sweetness tapos may alat. Sana magkaroon sila ng ganitong product soon guys. So pwede nyo siyang samahan ng mga sili, yan, sibuyas tapos kamatis. Siyempre pag nag-order ka na ng Petit-Chan guys, masarap samahan ng red suka. Tapos yung ensalada. Diba? Sana soon M&M Petit-Chan, samahan nyo ng mga ganito. Sobrang sarap guys, lalo itong atsara. Tapos yung ensalada guys, perfect na perfect yung pinakabagoong niya. So kain pa tayo guys. Suka. Look. Alright. Alam niyo no, kabayan itong Petit-Chan ng M&M, hindi siya nakakasawa guys. Kasi sabi nga ng owner, dun sa pagkaluto pa lang niya, so iluluto siya sa sariling mantika niya guys. Natatanggal na yung pinakataba o yung pagka-oily nung Petit-Chan or yung tinatawag nating chicharon guys. So kahit makailang ka guys, yung pagkasawa mo dun sa pagkataba, yung oil ng mismong chicharon, yung Petit-Chan guys, hindi mo siya malalasahan. Lalo na pag dinik mo pa siya sa suka, yung crunchiness tsaka yung lasa niya lang guys, napakalasa niya, ang sarap. Yun na kabalen na kung gusto niyo mag-order ng Authentic Kapampangan Petit-Chan ng M&M, so pwede kayong mag-order dito guys. So ilalagay ko dito yung Facebook page nila and then yung pinaka-contact numbers guys. Yun na kabalen, hanggang dito na lang. So another putok-batok mukbang na naman yung ginawa natin guys. Actually, kahit naman siguro makarami ako nito, hindi siya ganun nakakataas ng presyon kasi sabi ko nga, hindi ganun kataba or ka-oily yung mismong Petit-Chan nila, yung tinatawag natin chicharon guys. Masarap. Lalo na pag ganito yung ulam, masarap magkamay guys. Yun, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And syempre guys, i-share nyo na rin tong video to para malaman ng ating mga kabalen dito sa Pampanga or hindi man lang dito sa Pampanga guys. Umaabot na yung pinaka-products ng M&M Petit-Chan or yung Authentic Kapampangan Petit-Chan guys sa iba-ibang probinsya dito sa Pilipinas. Nagpapadala sila through LBC or pinapadala nila sa mga bus guys. Pwede to. Kaya kung nagka-crave kayo ng mga putok-batok na Petit-Chan or chicharon, order na kayo sa M&M Petit-Chan Authentic Kapampangan Petit-Chan.